Binigwas na yung percent. Nagbunga na 2017. Pag-ibang laban na kami, habungan na. Mag-ingat para sa patingin naman mo. Yo, nag-iwa pa tayo sila. Yo, siyempre shoutout. Boss na kayo kadunod. Creative Studio. Ang Bidoy. Maraming salamat. Shadow Beats. Ang Mayor. Miss Mayor. Maraming salamat. Ang Ronnie. Maraming salamat. Isuka. Ayun, Ilarian. Siyempre, nakalimutan ko. Siyempre, kay Boss, kay Kuya Weng sa Pawi Juice. Siyempre, sorry, Weng. Grabe din ako mo. Sorry. Sa Pawi Juice. Juice na ako din. So, ang laban, nag-iwagay sila. Ano sa pagkukulang? So, tawad. Start. Wala. So, rubber on my left, introduce yourself. Dire. Shout out sa Iwas Kuman, sa Isubi Family, Lux Davao, with sa tanang nakagare, shout out sa Southpole, with sa Pilas. Rubber on my right, introduce yourself. Start from your Yo, dahil salamat sa mga MCs nga nangato din, mga rapper nga nangato din sa Union Tamusurianay. So, first round, pagkinaw na lang, respeto lang, ikikat lang sila, lagi mo ka, pagkinaw ko. Balata, respeto ko na sila. First round, para lang. Heads man daw. Ikaw na. So, first round, para kay Ziggs, let's go! your chicks. Stop! Di ko pa dumayo, kala magaling na siya. Feeling magaling, baka malala ka na. Stop, patay ka na, ngayon pa lang. Bakit? Huwag yun na ako tanungin. Resulta'y halata naman kasi yung stop, hindi pa magaling. Ako ay mga atbang, murag isuba, o kalayo. Patay ka sa sakit na kontra, kay di makamaayo. Ngayon durog ka sa amay ko, kaya burado ka sa mapa. Bilanggo ka sa laro, kaya preso ka sa bara. Kaso, mga laro mo pambata, kaya watulaan itong tanga. Mga laro mo pambata, kaya itong preso tumba na. Kaya kayo'y nagkamaling, sinapat ang tupa sa lobo. Judges, huwag nyo lagyan ng bilang ang tupa para makatulong mga tao. Hindi man direkta, akin na tae, pero patay ka sa daples. Ngayon nalaman ng mga tao, presyo mo, parang stab na walang S. Kaya kung level ang usapan, ako'y angat, habang kalaban mo sagsat. Ngayon ang stabi walang S, kaya yung presyo mulatad. Kaya ang ginigin ka ng tao, yan ay malaking kahangalan. Sobrang cheap itong naparito, malikinapat sa kamahalan. Kaya luhod, parang sundanong napasuko. Sa harap ko luhod, sa kamahalan ka napasuko. Dito ka dumayo, kala mo malaki ka ba? Kung malaki ka nga, isa kang malaki pa nga. Kasi may voltahe na kalaban mo, kaya shock ka sa banggaan. Sarap mo saksakin, na maranasang makuryente sa saksakan. Kaya lumayas ka sa stage, stop, ubod ka ng bobo. Bumalik ka na lang sa stage, stop, pag may ka na sa dulo. Pag-start, first round, para kay Stan, let's go! Yo, check. Buhay again? Get. Yo. Ziggs. Kayo ka lang daw nagbalik. Kayo welcome, amigo. Umabot sa series ng DRP kung mag-sing round na veterano. Pero iniwanan na magkara para sa pangarap
Bitaw ko'y di sumasablay, sobrang talino mong kaglay, ako'y mananabas ng rap, delikado ang iyong lagay! Ha? Oo, ako'y bago, pero tinik sa mga veterano, naging bihasa mo na ako bago sumabak sa duelo, at huwag mong ipagmalaki ang narating mo, kasi magkaiba tayo, kasi kung may room for improvement, okupado ko ang kwarto! Ha? Okupado ko ang kwarto! Ngayon, kahit ito kalahati ng mga bito ka may kalang walang ititirang laman, simutahat ko alaman, wala na dyan sa mga laman, buong gabi ka magtanghal, matatapakan ka lang sa aking paghambang dito sa unang baitang! Saan, bitch? Time! Laban, laban! Ziggs! Turn down! May kalawang zigs. Utamuan na nagbagal. Tandaan mo lahat ng kalawang yun ang kadalasang nagtagal. Ayaw bumuhay ng patay. Ako'y killer na makulit. Pagkatapos kapatayin, bubuhayin naman kita ng mapatay kita ulit. Ba't parang sa pag-abante hirap ka? Stag, kailangan ata ng booster. Ako nga pala ang iyong ama. Stag, ako nga pala si Rooster. May kapabilis, ang banal, parang hawak ng Kristo. At mare, ibigay mo na sa Kristo yung sugal para hindi na babawi. Sinabi ko ba Kristo, tare, sugal. Kulang na lang ay ingay at ugong. Itabi mo na muna tong stag kasi di pa pwede sa sabong. Kasi ang stag, hindi pa yan sandang. Yan ang dapat mong malaman. Gagawin mo ng bata yung stag, kaya sisiw kung galaban. Kaya sa manok nyo, na stag pa, sabihan wag nang pilitin pa. Wag ka lang magmatapang, halata naman na chicken ka. Kaya wag nang ipilit kung laban ng agila at manok, bro. Sino dito taga-Pombal? Pasensya kasi kakatayin kung manok nyo. Nakakalungkot na isipin masaya sila ikitignan habang mabilis kitang tinatapos sa mabagal na paraan. O buhay yung kasing kahulugan pero pinatay ka ng baliktaran kasi yung lakas mong naturingan ay kahinaan ko pa lang. Now, I'm still shooting your dead body on the ground. Oops, ubus na bala ng revolver. I just wasted a single round. Rooster na siya. Yung mga tira ng barok. O, rooster ka ngayon kasi kaintong sa akin itong lechong manok. Ngayon, lahat na nilapisan mo sa sinitaklakan para sa akin ay basahan. Mali ang iyong kinalaban na lukasan ko sa magbakan. Kung sa punchline ng pagpapasihan, tsaka knock-out ko sa sapakan. Oo, wala kang bilang, pero ikaw ngayon ang bibilangan. Ha? Kasi di ako titigil na natin kayo maging pinong durog. Yan ang basta dibdib mo, ako tagang dito ang kalabog, bawal ko'y malang gadya ang sabog, iiwanan ang sunog ko, ang rambate ay inuwan, matagal na itong hubog. Ang nakita ko tumapit ko sa DRP, puta ka kasi nagtatanong aso na kalaban niya. Pa-feeling, vet pa ang puta, wala namang bars na binugan. Dahil wala kang nilamang sa laban ni Ivanke, mas mukha ka ng tao sa kanya. Ayun, kasi mga mali, lulong taga-mako pag sinubukan mo sa duelo. Eksperto pag sumepo, pag lumagkas ka walang preno. Tsaka dedo, itong mga bobo, pag sinimulan mo ng bumuelo, walang sinasanto dito parang iglesia ni Cristo. Ha? Kasi, ibabatas ako mag-ibabulok, susumabahas na malugo. Lahat na nagtangkang umakas, pinagawapas ko na natin kung ngayong nag-cross ang ating landas, magkakaroon ulit ang sinakulo. Ha? Magkakaroon ulit ang sinakulo kasi lahat ang inanda ko sa magdaki, imposible na bumenta. Parang nilatag ko na lahat, pero nilakaw na sa mesa. Di pa rin sapat kayo ulitin ang yung piyasa, as may parang walang numero na matematika. Kasi walang kwenta. Saan?
Laban natin parang life insurance. Naganda ang masawi. Dapat ka na mabahala sa maling tablado ka sumabay. Kaharap mo'y maling akala. Kaya isa ka sa namatay. Masyado pang brutal. Tumawag na ng 911. Tsaka walang tulong oras mismo. Dahil pag sinabi ko na 911, tunog sa akin terorismo. Terorismo 911. Ano yung nakuha, ibig sabihin. Pag sinabi ko na 911, ibig sabihin 911. Pag ako naglaro, parang nagsugal. Pag ako natapat, bayan lang mga kalaban. Pag ako naglaro, parang nagsugal. Kasabahay-bahayan. Kasi lahat ng mga naglari-harian, napilitang mapatay-patayan. Tay, muli lang. Dito sa pangako ninyo to, mga wakas, mga ito. Kakain yan kung pinasukan mo kahit sa ayaw o sa gusto. Kayang basak ng iyong buko at naganak ng iyong dugo at ang 4 lines ko ang magiging kwadrado na ibigan mo. Kasi, kaya huwag mong sisingin-singin sa iyong pagkamatay. Dahil kusang pinasok mo ang imperyo kung may babala na kalagay ng makakalabas dito ng buhay. Kaya huwag naman dami ng iba kasi pinanganak ka na lang pa na pagsubok kung malalaki, ba't mo pag ginawa. Ngayon, malas ka amigo. Ngayon, yung malas ka amigo, mga baskets, posibo kami kapit ang bawat punto para di ka ng mirako. Wala na balang lumiko, iko'y reka sa sintido ang your worst nightmare pitch for me, John Rambo. Kasi, matuloy sa aking diwa sa iyong ulang sa masa. Pabiting pa na dalubasa, ikaw bobo na tamapangan na sobra ng panako. Sa aking hinanda kasi ang lamang ko parang blood versus zombies na pala. Pagkakapasin ko ng martilyo kung baka. Dahil may puro sick lights sa mga lights, may buo sa kitid. Diretso ako lumalaban at alaban kung maasa ka sa iyong pain. Doon pa lang gagawa ng mga pinagkaiba natin ako nandito para makain, ikaw nandito para ipakain. Ngayon, kahit ko kalahati na mga pagkabigo na ko, ihanap ko lang ititira naman, simutahan ko ka naman, wala na chance ang mga naman. Kung kapi ko naman tangan na natapakan ka lang sa aking pagbabang nito sa unang paita. Saan, bitch? Tay, palakpakan para sa laban ngayon. Putang ina. Yo! Binigwasa yung present, Haguganay 2017. Pag-limang laban na gabi. Haguganay, mag-iamay sa present para sa laban ngayon. So, solid sa battles. Close. Ang boto!